Bakit kinakalag ng mga aso ang kanilang buntot? Isang mayamang tao sa isang bayan ang dating nagmamay-ari ng aso at pusa na parehong kapaki-pakinabang sa kanya. Ang aso ay naglingkod sa kanyang Panginoon sa loob ng maraming taon at naging matanda na kaya naputol ang kanyang mga ngipin at hindi na niya nagawang lumaban pa. Ngunit siya ay isang mabuting gabay at kasama ng pusa na malakas at tuso. Ang Panginoon ay may isang anak na babae na nag-aaral sa isang kumbento na may kalayuan sa bahay. At madalas na ipinadala niya ang aso at pusa na may mga regalo sa batang babae. Isang araw tinawag niya ang mga tapat na hayop at inutusan silang magdala ng isang mahiwagang singsing sa kanyang anak na babae. "Ikaw ay malakas at matapang," sabi niya sa pusa. "Maaari mong dalhin ang singsing, ngunit dapat kang mag-ingat na huwag mahulog ito." At sinabi niya sa aso, "Dapat mong samahan ang pusa upang gabayan siya at ilayo siya sa kapahamakan." Nangako silang gagawin ang kanilang makakaya at nagsimula. Naging maayos ang lahat hanggang sa makarating sila sa isang ilog. Dahil walang tulay o bangka, walang paraan upang tumawid kundi lumangoy. "Hayaan mo akong kunin ang magic ring," sabi ng aso nang bumulusok na sila sa tubig. "Naku, hindi," sagot ng pusa. "Ibinigay ito sa akin ng Panginoon upang dalhin." "Ngunit hindi ka magaling lumangoy," pangangatwiran ng aso. "Ako ay malakas at kaya kong alagaan ito." Ngunit tumanggi ang pusa na ibigay ang singsing hanggang sa wakas ay binantaan siya ng aso na papatayin siya. At pagkatapos ay nag-aatubili niyang ibinigay ito sa kanya. Malawak ang ilog at napakabilis ng tubig, kaya't sila ay pagod na pagod. At bago sila makarating sa tapat ng pampang, ay ibinagsak ng aso ang singsing. Maingat silang naghanap, ngunit hindi nila ito matagpuan. At pagkaraan ng ilang sandali, ay bumalik sila upang sabihin sa kanilang Panginoon ang malungkot na pagkawala. Ngunit bago pa man makarating sa bahay, ang aso ay labis na natakot sa takot, kaya tumalikod ito at tumakbo palayo at hindi na muling nakita. Ang pusa ay nagpatuloy na mag-isa, at nang makita ng amo ang kanyang pagdating, ay tumawag siya upang malaman kung bakit siya nakabalik kaagad at kung ano ang nangyari sa kanyang kasama. Natakot ang kawawang pusa, ngunit sa abot ng kanyang makakaya, ay ipinaliwanag niya kung paano nawala ang singsing at kung paano tumakas ang aso. Nang marinig ang kanyang kwento, nagalit ang Panginoon at iniutos na hanapin ng lahat ng kanyang mga tao ang aso at dapat itong parusahan sa pamamagitan ng pagputol ng buntot nito. Iniutos din niya na ang lahat ng aso sa mundo ay dapat sumali sa paghahanap at mula nang ang isang aso ay makatagpo ng isa pa ay sinabi niya, "Ikaw ba ang matandang aso na nawala ang magic ring? Kung gayon, ang iyong buntot ay dapat putulin." Pagkatapos ay agad na ipinakita ng bawat isa ang kanyang mga ngipin at iginigiit ang kanyang buntot upang patunayan na hindi siya ang may kasalanan. Simula noon, ang mga pusa ay natatakot din sa tubig at hindi nila langoy sa ilog kung maiiwasan nila ito. Bakit kinakalag ng mga aso ang kanilang buntot?